another Facebook Live event from PHLV Radio. Sa entertainment capital of the world, Las Vegas, Nevada. Your service. Your service. Isang oras na programang tatalakay ng iba't ibang issue ng ating mga kababayan. Your service. Your service. Tulay ng mga kinaukulan sa paghahatid ng mga kasagutan at solusyon. Your service. Your service. At mga paglilinaw sa anumang katanungan. Your service. Your service. Ito ang At Your Service. Kasama si Margie Gonzales at lahat ng bumubuo ng At Your Service. Narito na ang 18th KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Golden Dove Awardee, Best Field Reporter, Bing Formento. Your service. Your service. At your service, alas 5 na naman po ng hapon. Pilipinas, magandang morning sa iyo, bansang aming sinilangan. Good afternoon naman dito sa pamosong lungsod ng Las Vegas na inuulan ngayong araw na ito. Good evening naman po dyan sa East Coast, sa New Jersey, sa New York, sa Virginia, sa lahat ng mga Fil-Ams, mga kababayang nakikinig dyan, kumusta na po kayo? Gayon din sa estado ng California na kung saan po ay grabe ang tumamang ulan at baha. Marami tayong mga kababayan na naninirahan dyan. Ingat po kayo dyan. Tuloy-tuloy po ang evacuation daw sa mga dyan sa Santa Barbara County. Sarado ang mga paaralan at under flood watch ang buong county. Babatiin na rin po natin siyempre ang mga kababayan natin sa lahat ng sulok ng mundo na mayroong signal ng internet kung saan po ay napapakinggan ng PHLV Radio mula dito sa lungsod Aliwan ng ang entertainment capital of the world, ang Las Vegas. Welcome mga katoto sa ating palatuntunang At Your Service. Ito po muli ang inyong katotong Bing Formento. Nagayanyan sa inyong makinig, manood at subaybayan ang aming pagtatanghal. Paghahatid ng mga sariwang ulat mula sa bansang sinilangan, Spotlight Entertainment at higit sa lahat ang aming advokasya, serbisyo publiko. Layunin ng programa makatulong at makalutas ng mga problema ng ating mga kababayang naghahanap ng kasagutan sa kanilang mga problema ang kinakaharap sa lipunan na nakakaabot ito sa aming himpilan. Kami po ay sumasalipaw-paw globally sa lahat ng plataforma ng social media. Kasama siyempre po natin sa pagtatanghal ang ating partner. Kumusta na ang araw mo ngayon, Tita Mars? Mukhang nanggaling ka sa isang event na ating Pangulong Joe Biden, ha? Yes, kanina lang. Mamaya, kakwento ko ng konti sa inyo. Alright. So okay naman ang araw ko, katotong Bing. Magandang hapon din sa'yo. Tulad ng sinabi mo, heto na naman tayo, kumakalampag sa mga suging nakikinig na hawak ang gadget ng social media. Miyerkules po dito sa Las Vegas, Nevada, alas 5 ng hapon naman, March 15, 2023, at Huwebes naman sa Pilipinas, alas 9 ng umaga, March 16, 2023. Muli kaming nangungumusta. Kumusta dyan sa mga tagapakinig nating Bisaya? Maayong hapon sa mga listeners nating Ilocano na imbaga malem, sa mga kabalen natin from Pampanga, mayap agat panapon, at sa mga taga Bicol naman, marhay na hapon, at sa mga kababayan naman ng aking yumaong mahal na ina, si Nita Llorente, na isang waray-waray, asya lagihap, maupay na kulop sa mga waray nating tagapakinig. Sana ay nasa mabuting kalagayan ng ating mga taga-subaybay globally kahit na saang lupalop pa kayo ng mundo na nakakasagap ng signal ng internet. Muli ay inyo kaming
makakaniig sa aming palatuntunang At Your Service live mula dito sa PHLV Radio Las Vegas. Yes, sirree. Yes, to our listeners and viewers, sa mga susunod na pagtatanghal namin ay inyong matutunghayan ng ilan pang mga mahalagang balita na kapupulutan ninyo ng aral. Merong mga actual cases ng mga kababayan nating nalagay sa masalimuot na sitwasyon dito sa bansang Amerika at malalaman din ninyo kung paano nasolusyonan ang kanilang naging problema. Hindi lamang dito sa Amerika nangyayari yan. Alam mo, sa Katotong Bing. Yes, sa I know. lahat ng sulok ng mundo. Meron ba? May hahas. Yes, may mga kababayan tayong nahaharap sa mga sitwasyong hindi nila inaasahan. Ano sa palagay mo, Katotong Bing? That's right. Hindi ko mapalagay dyan si sa Tita Margie. No? Kasi saan sinasabi ko nga sa'yo, sa mga sulok ng mundo, mga katoto, mayroon pong ahas. Yan yung kasabihan ng mga lolo ko nung nabubuhay po eh. Kaya nga, the best is that, ingat-ingat po tayo. Siya nga pala, kailan ba ang eleksyon sa Pilipinas, Tita Marge? Aba, Katotong Bing, katatapos pa lang ng pampanguluhang halalan sa Pilipinas nitong Last year, no? taon, noong Mayo 9, 2022. At nagwagi nga bilang Pangulo si Bongbong Marcos Jr. Every 6 years ang presidential election sa atin. Alright. Bakit mo na itanong, Katotong Bing? Alam mo, kasi Tita Marge, naalala ko, sumagi sa aking isipan na sa tuwing sasapit ang eleksyon, ang mga kandidato natin ay nagkakanda kumahog sa mga pangako ng mga pagbabago. Change is coming! Change is coming! Yeah. Alam mo, Toto, normal yan sa mga politiko. Siyempre, ilalahad nila ang kanilang mga plataforma ng gobyerno at mga ngako na gagawin ng ganito, gagawin ng ganon. Alam mo naman, matatamis ang dila ng mga politiko sa araw ng kampanya. Ay, mga pangako napapako. Pero ang question ay bakit hanggang ngayon ay sadlak pa rin sa hirap ang kalagayan ng ating bansa? Ang mahihirap ay lalo daw naghihirap. Sabi pa ng isang kandidato noon, change is coming! Meron pang nag-sorry, I am sorry, hello Garci! Naalala mo na sumakay pa ito sa wheelchair, nagkasalubong pa kami noon sa Veterans Memorial Hospital nung naka-hospital na siya. Gumaling na siya at ngayon balik uli sa bakod ng kamera. Oh, nako. Change is... Alam ko yan. Yan ba yung may nakasuot dito sa leeg? That's right. Change is coming. Yan na yata ang slogan ng mga politiko sa kanilang pangangampanya kahit nasa ang bansa ang bawat kandidato ay nangangako ng mga pagbabago. Pero ang bansang Pilipinas, Tita Marge, ay may mga pagbabago pa sa takbo ng ekonomiya. Tulad ng pagpatay ngayon kay Governor Roel Digamo. May pagbabago ba sa mga patayan ng mga politikong magkakalaban? Ay nako nga pala, kamakainan nga lang ay pinaslang itong si Negros Oriental Governor Roel Digamo. Kahindik-hindik ang isinagawang pamamaslang dito sa nasabing gobernador na ang bali-balita ay may kinalaman sa politika. Yan na nga ba ang sinasabi ko, Tita Marge? Mulat sa poll, kahit magpapalit-palit pa tayo ng mga leader, ganun pa rin ang kalakaran. Sige, simulan natin ng kwento sa dating Pangulong Ferdinand Marcos na inilikas sa US sa Hawaii habang nasa kasagsagan noon ng February 1986 sa People Power Revolution. O hindi ba ganyan din ang mga nangyayari noon? Magkakamag-anak, nagkakasira-sira dahil sa pagsusuporta sa mga iniidolong politiko. At saka mula nung palitan si Marcos ng babaeng Pangulo, ay sabi naman nagmamasid natin mga kababayan, ay nagkawindang-windang na lalo ang bansang punong-puno ng pangako. Hanggang ngayon ay nangangapa tayo sa pag-usad dahil sa patuloy na katiwalian. Nabalitaan mo yung dating GSIS Starlock official, executive developer, na nasentensyahan dahil sa maanumalyang 293 million loans. Wow! Maraming dahilan kung bakit nangangapa ang Pilipinas sa kabila ng panay na pagbanggit ng ating natatanging yaman, ang gilas ng ating mamamayan, at ang potensyal nito sa mga negosyanteng namumuhunan. Well, sa tingin mo ba naman, Katotong Bing, ay may ginagawa namang mga hakbang ang ating mga mambabatas para sa kapakanan ng ating bansa? Well, alam mo, Tita Marge, ang Pilipinas, sa tingin ko ay patuloy na ginagawang negosyo ng mga political dynasty, ang pamamahala ng ating lipunan at ang ating kapakanan. Para bang sarsuela, tulad ng mga sinasagawang investigasyon dyan sa Senado. Puro grandstanding mapapanood mo makikita mo yung grandstanding nila eh. Bakit mo naman nasabi yung bagay na yan, Katotong Bing? Sarsuela ba o teleserye na palabas sa telebisyon? Well, alam mo, una, sa nakikita ko, hinahayaan ng ating mga leader politiko ang pag-angkin ng mga banyaga ng ating teritoryo. Tingnan mo na lamang yung Kalayaan Island na yan. Well, gaano man katindi ang pagtanggi ng mga leader at kanilang bulag na mga taga-suporta, kita naman natin ang ebidensya eh.
Patuloy ang pagputol, pagkalbo ng ating mga kagubatan, pagmimina, at iba pang uri ng paninira ng kalikasan sa ngalan ng maling pagtingin sa konsepto ng pag-unlad kuno para sa bayan. Pero yung pala ay nakakabuti lamang sa mga malalaking kumpanya. Vested interest ng mga gahamang politiko ang namamayani. Well, sana naman ay hindi maabsuelto ang mga nasabing individual at grupong gumagawa ng mga paglabag sa batas, yung mga illegal logging, illegal mining, at tulad na lamang halimbawa dyan sa biktima ng hazing kamakailan. Oh. Sana ay, kailan lang yan, di ba? Yeah. Sana ay mabigyan ng hustisya ang kaawa-awang biktima, pati na yung pagpaslang kay Governor Joel Degamo. Pero alam mo, Tita Marge, sa tingin ko at sariling pananaw, correct me if I'm wrong, mukhang dating na talaga tayo sa puntong hindi tayo biktima lamang ng mga suliranin ng ating lipunan. Anong ibig sabihin, Katotong Bing? Bakit mo nasabi yung bagay na yan? Sa totoo lang, bahagi na rin tayo ng paglaganap ng problema eh. Sige nga, paki-explain nga ang sinasabi mong bahagi na tayo ng paglaganap ng problema. Kasi Tita Marge, iba ang konteksto ng mga mahihirap nating kababayan na inuuna siyempre ang paghahanap buhay para sa kanilang pamilya dahil sa kanilang kalagayan. Di ba? Yes, syempre, naririnig ko ang sabi ng mga matatanda noon, isang kahig, isang tuka, kailangang mabuhay ang pamilya, okay, nandun na ako. And then... Eto ngayon, ang mga edukado at Okay. mga may karanasan na sa buhay na mulat na sa ating kasalukuyang sitwasyon na nakadikit doon sa mga gahamang politiko, gahamang negosyante, pinipili pa rin maging bulag sa katotohanan. Ito yung mga may kakayahan pero aktibong sumusuporta sa mga hindi karapat-dapat na mamuno sa ating bansa. Sabi nga noon ni Caloy Beltran sa kanyang column, the definition of insanity is doing of the same thing over and over again and expecting different results. Nakakadismaya ang paulit-ulit nating nakikita ang ating mga kababayan na patuloy ang pagboto sa mga kandidato dahil kamag-anak sila ng politiko, kaibigan, basta sikat, gwapo, o maganda at saka merong padulas na sobra sa panahon ng halalan, aba ay suportado kahit hindi alam ang plataforma ng gobyerno ng isang talpulanong sumampas sa political arena. Meron pa dyan na may kaso na lumabag sa batas, pero namamayagpag pa rin sa political arena dahil may pera at backer na malalakas. O, di ba? Pero lahat naman tayo ay nagnanais talaga na makitang magkaroon ng pagbabago sa ating gobyerno, yung tunay na serbisyong totoo para sa mamamayan. Well, gusto talaga natin ng pagbabago. Pero mga kababayan, dyan sa Pilipinas, huwag niyo pong iasa ang inyong mga pangarap sa ilang angkan na napatunayan ng palpak sa paglilingkod. Yun bang pagluluklok ninyo sa mga artistang madalas na walang alam sa batas o walang karanasan sa pamamahala? Wala pa rin ba kayong pananagutan? Alam mo, Katotong Bing, napapansin ko na ang ating mga kababayan ay nagre-reklamo rin nga sa resulta ng mga beauty pageants, sa sports, at iba pang aliwan na walang kinalaman sa takbo ng kanilang buhay. Yes, it was. Magre-reklamo sa mga beauty pageant na walang kinalaman sa kanilang araw-araw na takbo ng buhay kaysa sa mga desisyon ng mga political leader na inyong binoto na makakapekto sa ating kapakanan. Tapos, marinig natin ang kanilang reklamo at sasabihin, wala tayong magagawa. Ngayon, wala pa rin ba kayong pananagutan? Alam mo, Katotong Bing, sa totoo lang, ay may katuturan ang pananaw na mas iniintindi ng marami sa atin ang mga aliwang ito. Lalo na kung may kinatawan ng Pilipinas sa beauty pageant. Hindi naman tayo masisisi kung mababa ang ating tiwala sa pamahalaan. Lalo na lugmok pa rin ang marami sa atin sa kahirapan at hindi napaparusahan ng mga tiwaling opisyal na mayaman at malakas ang kapit. Buhay ang padrino system, kamag-anak system sa bansang namimilipit sa kahirapan. Kaya siguro ang iba sa atin ay mahilig magkwento ng mga umaangat sa buhay mula sa simpleng pinanggalingan dahil nagbibigay ito ng pag-asa na kaya nating labanan ng sistema. Dapat nating labanan ng sistema. Kaya lang, itinuturing ng marami, Tita Marge, na isang teleserye ang ating gobyerno. Para bang palabas sa sine at telebisyon. Marami ang nagpapadala sa salita ng mga politiko na sadyang naglalabas ng kanilang galit sa mapang-aping sistema ng ating lipunan kahit na bahagi ang mga politikong ito ng naturang baluktot na sistema. Lalo na ang mga tinatawag na traditional politicians, yung magtrapo. Inuuna ang drama, hindi ang nilalaman ng sikmura.
Inuuna ang politika, hindi ang pamamahala. Kaya kahit alam nilang mali ang ginagawa ng kanilang ibinoto, susuportahan pa rin. Nagmamarunong pa. alam mo, Katotong Bing, sadyang mahirap nang alisin ang ganitong mga nabuong kulturang pampolitikal sa ating bansa. Lalo pa at nag-uugat pa ito nung sa Kastila pa na sumakop sa ating bansa ng napakahabang panahon. Kastilaloy, Inchik, Hapon. Amerikano. Naging bahagi na ng ating pangkalahatang mentalidad ang umasa sa mga tagapagligtas. Nasasagip sa atin mula sa mga masasamang elemento. Kaya paulit-ulit rin ang takbo ng mga teleserye, mga variety shows at mga pelikulang ating napapanood. Iniidolo ang mga bida. Naku, dyan talaga tayo magaling sa panonood ng mga teleserye. At kung maaari, nakababad na lamang sa maghapon para manood ng mga pelikula ng kanilang mga iniidolo. Alam mo, Tita Marge, para sa isang bansang kilala sa pagiging relihiyoso, para bang lumalabas na hindi tama ang pagsasabuhay ng kasabihang nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Dahil itinuturing ng ilan na Diyos ang mga politiko at artista. Todo ang paniniwala sa Panginoon, pero sumusuporta sa mga makasalanang gawain ng kanilang iniidolo. Nako, natumbok mo, Katotong Bing. Ang sinasabi nila, it's more fun in the Philippines. Mahilig tayo sa mga instant, hindi ba? Kaya nauso yung instant na kape, instant na noodles, at saka internet. You know, dito sa Las Vegas, uso ang instant kasalan. Meron pang ang drive-thru na wedding. Kaya nga, Tita Margie, pati pagbabago gusto na rin na instant, mabilis. Pero sa laki po ng mga problemang ating hinaharap dyan bilang isang bansa, hindi po magiging mabilis ang pagpapatupad ng solusyon. Naiintindihan naman kung bakit po gusto natin ng mabilis ang pagbabago. Pero dapat din nating tingnan ang ating kasalukuyan sa isang mas makatotohanang perspektibo. Alam mo, siguro aabutin pa ng ilan pang dekada bago natin makita ang epekto ng mga programang ipinatutupad ngayon. Kaya lang, dapat nakatutok tayo at nananatiling may alam sa mga pangyayari sa ating lipunan. Dapat lang. At saka, alam mo, Tita Marge, hindi po pwedeng puro puso ang pairain. Kailangan maging practical Kaya marami nasasaktan sa pag-ibig Puro passion. Passion of the cross ang aabutin mo. Hindi natin malalaman malalamnan. Hindi natin malalagyan ng pagkain na sigmura natin kung puro passion tayo. Hindi tayo mapapakain ng passion. Puro matatamis na salita, kulang naman sa gawa. Ganoon din yan sa pagpili po ng ating pinuno at iba pang uri ng pakikilahok sa mga prosesong politikal. Ilang dekada na po tayong ng ganito. Para sa mga edukado at mulat sa totohanan, gusto niyo bang talaga ng pagbabago? O hahayaan nyo na lang ang sarili nyo sa inyong comfort zone at wala na kayong pakialam sa inyong lipunan? Simple lamang po ang masasabi ko. Sana po ay piliin at iboto ninyo at iluklok ang tamang leader sa mga panahon ng eleksyon. Dahil magpahanggang ngayon, sa aking pananaw, ay wala pa rin pagbabago sa takbo ng politika sa ating bansa. Sa darating po na Oktubre ng taong ito, gaganapin ang barangay election dyan sa Pilipinas. Sabi nga sa text sa akin itong si Angelito Peregrino, cameraman ng taga-Imus Cavite, dati kong cameraman nung araw ito sa Broadcast City 2. Sabi niya, ang ilan sa mga kamaliang ginagawa daw ng mga namumuno sa Pilipinas, isa lang halimbawa niya ay ang pagbaguhin ang konstitusyon o batas para lang sa kanilang kapakanan. Yung nangyayari dyan sa International Airport, abay nako, sabi niya, bulok na sistema pa rin ang umiiral tulad ng pangungurakot sa mga turista. Nakakahiya na talaga. Makikita pa sa TV ng live. Kung nandito ka lang, Katotong Bing, sa Pinas, ewan ko lang kung di ka mapapawaw. Kasi matanda na tayo Kailan pa magbabago? Ang tingin ko dyan, kahit na sino pa ang ilagay mo, walang pagbabago. Kawawa ang mga kabataan dito. Yung susunod na henerasyon, mamanahin ang bulok ng sistema sa pamapahala. Okay. Salamat, Tolits Peregrino, sa iyong pananaw. Anong say mo, Tita Marge? Alam mo, kanina bago pumunta rito, malamig ang panahon. Pero ngayon medyo uminit. Mukhang fired up ka, Katotong Bing. Awa na ako say.
Okay, sa ating pagbabalik po, may mga kasama tayong espesyal na panauhin. Kasama ang isa pang espesyal na naging katandim natin noon sa public service sa Up Batangas. Standby retired Air Force Brigadier General Jerry Zamudio. Iharap niya sa atin ang special guest na ngayon sa ating palatuntunan at tungkol pag-usapan natin ang human rights sa Pilipinas. Ano? Okay? Okay, Marge? Okay, nga Rod, Katotong Bing. Pero bago tayo magpatuloy sa ating mga susunod na eksena, maghanap buhay muna tayo. May problema ba kayo sa pagpa-file ng inyong income tax returns? You wanna get your maximum refund? Get a free consultation today at Trans-Pacific Multi-Services LLC. Sila ay nakahandang tumulong sa pagsasaayos ng inyong income tax returns. Ang Trans-Pacific Multi-Services ay mapagkakatiwalaan at makakatulong din sa pagsasaayos ng iyong mga libro ng iyong negosyo. Ang tanggapan ng Trans-Pacific Multi-Services ay matatagpuan sa 5440 West Sahara Avenue, Las Vegas, Nevada. At may mga teleponong 702-767-0578, 702-944-9716 at 702-944-9726. With all the medical necessities you need, Pure Medical Equipment and Supplies has it all. Pure Medical Equipment has been serving Southern Nevada for over a decade. Whether you want to buy or rent, items are delivered right to your doorstep. Ang At Your Service ay hatid sa inyo ng Gupta Law Firm LLC para sa bankruptcy, loan modification, taxes, credit repair, corporate formation, and to stop foreclosure and wage garnishment. Free consultation. Tawag na 702-437-5342 o pumunta lamang sa GuptaLawFirmLV.com. Gupta Law Firm LLC. Your service. At your service. At your service. Okay, so alright. Oras po natin grab ng 26 na minuto makalipas ng alas 5 ng hapon sa Las Vegas, Nevada. Alas 9:26 naman dyan sa Maynila. Alright, mga katoto. Balik po tayo sa ating public service program, ang palatuntunan at your service live mula dito sa lungsod ng Las Vegas, Nevada. Tulad ng inyong narinig kanina, makakasalamuhan natin live sa palatuntunan ang ating special guest na isang dating general ng Philippine Air Force, retired Brigadier General Jerry Zamudio, dating Deputy Commander Air Education Training and Doctrine Command ng Philippine Air Force, na ngayon ay busy na rin sa pagpoprograma sa radyo. Ha, Tita Marge?
Alright, Katotong Bing, good morning po sa inyo, General Zamudio, at good afternoon dito sa Las Vegas. Welcome po sa ating palatuntunang At Your Service. Okay, bigyan natin ng pagkakataong bumati ng ating panauhin, retired Brigadier General Jerry Zamudio. Sir, good morning, good afternoon. Magandang hapon, Ninong Bing Formento at sa iyong co-host si Tita Marge, Tita Gonzales. Yeah. Oo. Magandang hapon dyan sa Estados Unidos. Dito sa Pilipinas ay umaga tayo dito, Bing Formento. At maraming salamat ha. At actually yung Estados Unidos, pangarap ko mapuntahan yan. Pero until now, hindi ko talaga mapuntahan. Pero kahit hindi pa tayo napupunta sa Estados Unidos, at least ngayon, partner, Ninong, ay mapapakinggan na tayo sa Estados Unidos. Yes. Hindi lamang Estados Unidos, globally. Yeah. Buong mundo. Akala ko, Ninong, 9 o'clock yung program natin kasi doon ko inibitahan si attorney, si prosecutor Flosimer. Pero tatawagan ko kay Ninong na mag-onboard na Okay. para makasama sa programa natin kung okay lang sa'yo. Okay, hold on. With your permission, makakasama din natin sa Impapuwid si Rodney Haleco. Kilala mo, dating defense reporter na ngayon ay nasa Washington DC. At siya ay makakasama natin sa mga katanungan ni Papabutsato. Rodney? Yeah, General, tatanong ko lang kasi sa Air Force kayo and recently na pumutok tong balita na nadagdagan ng 4 na base militar ang magagamit ng US para dun sa under the enhanced yung EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement. Sa tingin niyo po, anong pakinabang ng Air Force? Experience niyo dati sa Air Force. Anong magiging pakinabang ng Philippine Air Force sa mga ganitong kaso sa US? Sige, actually wala na ako ngayon sa AUP, Rodney. Ako ay retired na, but alam ko naman kung ano yung pangailangan natin ng Air Force at yung ating EDCA ay isang magandang programa yan na dapat ito ay sinusundan natin, sinusuportahan kasi nagbibigay ito ng pagkakataon na Rodney ng oportunidad sa ating hindi lang sa Air Force but sa buong Armed Forces na makumplementa, kumbaga mapunan natin yung mga ilang mga pagkukulang sa ating armed forces. Like for example, yung doktrina. Kasi ngayon ay ang bago na ng ating mga teknolohiya. May mga bagong mga technology tayo sa military na kinakailangan natin na yung enhanced defense, yung cooperation na agreement nito ay makatulong sa part na yon. And although ang karamihan dito ay more on facilities ang pagkakaalam ko, naglalagay siya ng mga pasilidad na gagamitin hindi lamang sa militar na bagay but maging sa ating yung pag-provide natin ng mga humanitarian assistance sa disasters response operations. But sa aspeto ng military, kasi alam ko naman yun ang gusto mapakinggan ng ating mga tagapagsubaybay, maging dyan sa Estados Unidos, ay nakikita ko na malaki ang maitutulong nito. Dahil unang-una, dapat maging realistic tayo na ang China ay nag-flex ng muscles niya. Kumbaga, nakita niya kasing mayroon siyang kapangyarihan na, may military power na siya. Malakas na siya eh. Parang ang tingin niya ay kagaya na rin ako ng Estados Unidos. Parang gusto niyang ikumpara yung sarili niya sa Estados Unidos. Kaya ngayon, kung napapansin niyo ay nag-flex siya ng muscles niya. So parang yung muscles na, may muscles ako, i-flex ko na ito. Palakin ko na ngayon eh. So, hindi ito maganda kasi actually, dahil dyan ay nakikita ko na nagiging kontrabida tuloy ang China dahil doon sa, parang ang tingin ko sa kanya, yung sa behavior niya, Rodney, ay parang gutom na gutom siya sa power. Di ba, no? At ang nakakatakot doon ay komunista siya. Komunista, hindi kagaya ng Estados Unidos na kahit na
may mga kritiko din tayo may mga komento tayo sa Estados Unidos. Pero alam natin ang demokrasya, pag nagkamali ang Estados Unidos, nagkamali yung gobyerno nila, pwede nating i-criticize, mayroon tayong media. Pero sa isang bansang kagaya ng China, napakahirap talaga eh. Kaya ito ang nakakatakot ngayon. And then gusto nilang kunin ang Taiwan, na never naman naging sa kanila yan, di ba, no? Meron tayong treaty obligations sa Estados Unidos. Alam nga naman na talikuran natin yan, Rodney. Di ba, no? Ngayon, kung meron tayong treaty obligations sa Estados Unidos, di ba, at pagdating ng panahon, hindi naman natin pwedeng talikuran yan, edi maghanda na tayo. Di ba? Maghanda tayo. At saka hindi pwedeng makialam ang China dito kung tayo naghahanda tayo. Kasi yan ay karapatan natin bilang isang bansa para sa survival natin. At ito namang nangyayaring ito ay dahil lang sa kanila eh. Kung hindi sana hindi nila binabago yung status quo, di ba? Diyan sa region na ito, dito sa region na ito, ay sana walang ganito eh. Kaya lang, para ma-deter natin yan, ang kinakailangan, ipakita natin na malakas din tayo. Dapat nandiyan yung, maganda nga, nandiyan ang Estados Unidos, ang Japan, ang Australia, at marami pang mga alam kong ibang countries na talagang nag-observe lang, but alam ko na sila ay talagang hindi natutuwa sa ginagawa ng China. Sana nga is ma-realize ng China na magpaka big brother sila kasi sila naman talaga ang big brother dito sa Rio na Rodney. Kaya lang ang problema, parang Bully, kapatid natin na binubuli tayo mga maliliit, yung mga kapatid niyang maliliit. Sana hindi ganyan. So kaya nagkakaroon, ayaw natin ng gera. Ayaw natin kasi walang mananalo diyan, lahat tayo talo diyan eh. But hindi naman natin po pwede na unti-unti nilang kunin yung ating teritoryo. Sabi nga ni PBBM ni President Marcos, talagang I will not allow na yung ang inch of our territory ay mawawala sa atin. Dapat talaga panindigan natin yan. Dapat magkaisa tayo dyan, Rodney. So ang problema lang is talagang mataas yung propaganda ng China at alam ko gumagalaw. But ito yung gusto kong sanang ipaalam sa ating mga kabayan na dapat mag-unite tayo. Mag-unite tayo to stand kasi sila yung bubuli. Sila nagbabago ng sitwasyon dito sa Pilipinas, sa region na ito. So dapat sila maging kontrabida, hindi yung mga bansa na ang gusto lang naman is stability. Di ba? Kagaya ng Estados Unidos, ang Japan. Ano bang gusto nila? Stability lang naman na magkaroon ng free flow of commerce dyan sa China. Hindi yung kakamkamin mo yung buong South China Sea at pag-aariin mo at yung mga dating may-ari ay kumbaga patatakbuhin mo, paalisin mo. So talagang hindi responsable ang China, Rodney. Kasi hinaharang po yung may banta na pwede nilang harangin yung free commerce sa buong Asia. Oo, yan, oo. So ang mahirap kasi sa kanya, alam mo ang kapangyarihan minsan na kumbaga yung term doon sa mga nakaka-addict, di ba, no? So maaari ngayon ang gusto lang nila is Taiwan mabalik sa kanila na makuha nila, di ba, no? Dahil doon tumakbo yung mga natalo, di ba? Kung doon tumakbo, parang ang ibig sabihin nila sa kanila na rin yung Taiwan. At saka hindi rin papayag talaga yung Taiwan, di ba, no? Yung mga citizens doon ayaw din nila, di ba, no? Ngayon, kung ayaw nila, pipilitin mo ba yan? Yeah, so, democratic magkakaroon ng gera. Yeah, Taiwan at kapag kasi magkaroon ng gera, ay nakakatakot yan, seryoso. Sana hindi mauwi sa ganun, Rodney. Yan ang democratic form of government kasi ang Taiwan. Ang China naman, ang mainland China is a communist regime. Kaya talagang magkaiba. Kaya nga. So, yun lang naman Rodney at saka Ninong na dapat hindi ito mangyari yung kinakatakutan natin kasi sinasabi ko nga wala tayong panalo dyan. But kinakailangan din nating maghanda. Kasi hindi naman po pwede na pag kinakailangan natin yung eroplano, 1 week, piloto ka na. Di ba, no? Kung kinakailangan mo na mag-deliver ng mga munitions, yung mga rockets, hindi naman pwede na 1 buwan is kaya mo nang i-deliver yan. Di ba, no? So pinaghahandaan yan. At saka meron tayong obligasyon, sinasabi natin na partner natin ang Estados Unidos,
at gusto natin na protektahan yung ating soberentiya. So gusto natin na ihanda yung ating military. So kinakailangan pinaghahandaan yan. Hindi po pwede na nakadrawing lang yan. Nag-i-exercise dapat para makita natin ano bang kulang sa doktrina, di ba? Doon ba sa organization, existing organization ngayon ng AUP at saka existing organization ng Armed Forces ng Estados Unidos, anong kulang doon para maging responsive doon sa requirement na kung magkaroon ng pangailangan. Na Okay. Hindi dapat mangyari yan. Standby muna, Pagdating General, doon sa- General Zamudio. General Zamudio, Yes, go ahead. Rodney, meron kasing report naman si Boy Gonzales mula sa lungsod ng Manila tungkol doon sa RPUS Balikatan exercises ngayon. Ano? So, tignan natin kung... wala pa si Boy. So, mamaya, sige, tuloy na natin may tanong ka pa, Rodney, para kay General Zamudio. And gusto ko lang sana i-emphasize yung sinabi ni General na talagang the best deterrent is yung unity yung nagkakaisa yung mga Pilipino na kilala nila yung saan gagaling banta. At, Tama yun. Oo, totoo yan. Kaya nga, dapat ipakita natin na handa tayo. Dapat continuous yung projection natin dyan. At pangalawa, nakikita ko na marami talagang gagawin pa tayo sa information drive para i-unify natin yung ating mga kababayan. Kasi pag nakita yan ng China na hindi tayo nagkakaisa, magiging vulnerable tayo. I-take advantage nila yan. At alam mo naman, mayroong pera, di ba, no? Kung yung mayroong pera, kahit sino pwede niyang bayaran. At ang nakakatakot dito, baka ang bayaran dyan ay yung mayroong kapangyarihan na magsalita, di ba, no? At may hawak sa isipan, damdamin ng ating mga kabayan. At yun ang nakakatakot doon. Kasi napakadaling bayaran yun eh. At alam naman natin na liquid yung kanilang pera doon. At saka tingnan din natin na yung, di ba, yung sa model ng iceberg model, mayroong tip, yung events, yung tip of the iceberg. Mayroong pattern yan eh. Kita naman natin yung pattern. Yung sa noon, yung model na yun, ano yung foundation? So yung foundation nila, ano ba talagang foundation? Ano bang nasa isip? Ano ba talaga ang long-term na plano ng China? Doon tayo matakot. Kasi alam naman natin yan, kahit hindi natin i-verbalize yan, hindi natin sabihin yan, di ba? Especially dito sa mga dito sa mga bansa na maliliit dito sa Pacific Ocean ngayon, di ba? Kinakausap na nila na, pag nagkaroon ng gera sa Taiwan, di ba? No, sabi niya, dapat kayo ay pumanig sa amin. Kung hindi man kayo papanig, at least mag-neutral kayo, wag kayong papanig sa Estados Unidos. So anong ibig sabihin? Talaga naghahanda sila. Mayroon silang determination na magkaroon ng gera. Kasi hindi naman nila kakausapin itong mga bansa na ito, di ba? Kung wala silang plano, di ba, no? So ibig sabihin is yung mga yung mga Chinese na community natin, baka pwede na talagang kausapin natin yung mga namumuno diyan sa China na baguhin yung kanilang pananaw. Gawin nating status ko pa rin, yung dati pa rin na maging big brother sila, ayos sila dito sa rin na ito para igalang sila ng mga bansang kagaya ng Pilipinas. Kasi talagang gagalang naman natin eh. Ang problema, ginagalang natin, ayaw naman tayong igalang. Pinakita na ni Digong yan eh, ni President Duterte yung paggalang na yan eh. Pero anong sinukli nila? Diba? Mayroon bang sinukli doon na Rodney sa pagpakiging mabuti natin sa kanila? Wala naman na. Inagaw yung Scarborough. Yun ang sukli nila. Ang problema kasi dyan sa China talaga, yung credibility nila, Rodney, yung credibility nila. Sinasabi nila na, ito, gagawin lang namin tong shelter ng mga mangingisda, di ba, no? Pero anong ginawa? Ginawa ngayon na pinakamalaking airbase ng China dito sa South China Sea. Tingnan mo, bumili ka ng mga gamit na galing sa China. Diba? Yung screwdriver, ilang gamit mo lang, bungi na kaagad. So yan ang klase ng credibility. Yun ang credibility ng China. So baguhin dapat nila yan para irespeto sila. So yun lang naman. Ako, pasensya na kayo kung masyadong napakatalim ng aking salita. Pero minsan kinakailangan taliman mo para makarating yung mensahe sa kanila. Okay. But ako talaga is gusto ko na baguhin ng China yung kanilang polisiya na
maging responsable sila na bansa na naghahawak ng isang malaking kapangyarihan. Kasi alam naman natin yung military nila ay napakalakas na ngayon. So wag naman nila na apihin yung mga karatig nilang mga bansa, Rodney. Yun lang naman ang hinihingi natin sa kanila. Okay. Respeto sa atin. Alright. At yung bansa kagaya ng Taiwan na gustong maging sarili din nila, di ba, no? Na maayos naman, hindi naman sila naapektuhan. Pwede naman silang mag-conduct ng negosyo sa Taiwan. Di dapat ganun na lang. Kung nagkikinabang naman sila sa Taiwan, nagkikinabang din yung Taiwan sa China at nakakatulong dito sa buong reyon, bakit hindi ganun na lang? Di ba, no? Bakit gusto pa natin na teritoryo natin after Taiwan? Sino? Okay. Pilipinas? Magpapaalam Diba, na no? tayo sa iyo, General Zamudio, sir. Nasa iyong huling pagkakataon na mag-iwan ng mga payo sa mga kababayan natin. Alam, Ninong? Yeah. Nasa sa iyong pagkakataon mag-iwan ka ng mga payo sa mga kababayan natin. Yun lang, pagkakaisa ang pinaka-importante dyan. Pagkakaisa. Magkaisa tayo para maipakita natin na we're a very strong country. Alam naman natin na ang unity ng buong sambayanan is our national power. So kung wala tayong, kung kulang ang power natin sa military, at least dito man lang sa pagkakaisa ng ating mga kababayan. At alam ko na tayo naman ayaw nating maging komunista tayo eh. At alam naman natin kung sino yung nandiyan dyan sa kabila na yan. So yun lang. Alright. At Sa susunod, pag-uusapan natin, di ba, yung House Bill na 77. Sa ihanda mo At ang oras, Ninong, yes, sa susunod, wala ng oras, ano? sa susunod nating pag-dinig sa Himpapawid, General Zamudio, okay? At Rodney, Okay, maraming salamat, Ninong. At ako'y napakinggan dyan sa Estados Unidos at sana isang araw ay talagang makarating din ako dyan at yan ang aking pangarap na makita ko rin ang Estados Unidos. Maraming salamat sa ating mga tagapagsubaybay dyan po sa Estados Unidos at kay Rodney na dating kasama natin dito sa media. Ito mga kaibigan, si retired Brigadier General Jerry Zamudio. salamat po, General Zamudio. And then, tunguin natin si Rodney Haleco naman, ang report ni Ron. Rodney, kumusta ating komunidad ng Pilipino dyan? Bing, ano naman, okay naman dito. Medyo maginawin dito eh. Parang bumalik yung winter, parang nag-U-turn yung winter. Kaya yung isang araw, nagsusnow nga dito sa may Washington DC area. May ano lang ako, Bing, kung meron tayong mga taga-subaybay sa Ohio, merong palabas yung documentary dun sa next week, March 26, Okay. March 27. Ito yung kwento ng mga nurse natin dito sa Amerika. Okay. Lalo na yung naging papel nila nung nagkaroon ng COVID pandemic. Oo. No? Hindi napapag-usapan masyado yung naging papel ng mga Filipino nurses. Nandito sa documentary na to, ilalabas dito sa Cleveland International Film Festival. Kung may mga kababayan tayo dito sa may Ohio banda, sa Cleveland, March 26 at March 27. Alright. So, okay. Thank you very much, Rodney. Salamat. Magandang araw sa iyo dyan. Tita Marge. Kumusta rin kay Tita Marge? Okay. Tita Marge. Yeah, may sabihin ako, Rodney, papasyal ako dyan bandang summer. Dyan sa'yo. Okay. Kaya magkikita tayo personal. Kita-kits tayo dito, Marge. Yes. Alright. Alam mo, Summer ngayon, is the best time to visit DC. Yeah. Okay. tama-tama yung panahon na yun. No? Hindi na malamig, hindi na mainit. Tama-tama Yes. lang. Gagawin na natin regular si General Zamudio sa paghahatak ng ating mga makakapanayam na opisyal dyan sa Pilipinas. Yan yung ating kasama sa APAP Batangas. Ngayon, APAP Pilipinas na. Ngayon, ay mapapakinggan ang kanyang tinig dito sa Las Vegas, Nevada sa ating At Your Service. Hindi lang dito sa Las Vegas, katotong Bing, globally pa nga kamo. Kaya saan mang sulok ng mundo na may signal ng internet ay mapapakinggan tayo. Okay, sa alright katotong Bing, maraming salamat po General Jerry Zamudio. Bago tayo magpatuloy, maghanap buhay muna tayo uli at magpakilala ng ating himpilan. Take it away! May problema ba kayo sa pagpa-file ng inyong income tax returns?
You wanna get your maximum refund? Get a free consultation today at Trans-Pacific Multi-Services LLC. Sila ay nakahandang tumulong sa pagsasaayos ng iyong income tax returns. Ang Trans-Pacific Multi-Services ay mapagkakatiwalaan at makakatulong din sa pagsasaayos ng iyong mga libro ng iyong negosyo. Ang tanggapan ng Trans-Pacific Multi-Services ay matatagpuan sa 5440 West Sahara Avenue, Las Vegas, Nevada. At may mga teleponong 702-767-0578, 702-944-9716 at 702-944-9726. With all the medical necessities you need, Pure Medical Equipment and Supplies has it all. Pure Medical Equipment has been serving Southern Nevada for over a decade. Whether you want to buy or rent, items are delivered right to your doorstep. Alright, mga anak, kasi puro mga bata may interview ko eh. Ito, isa na naman na teacher dito sa bahay na to ang ating interview ngayon at walang iba kundi si... Ako pala si Scott Orson Arcubillas. I'm a middle school special education teacher. Ayun, pag sinabing special education teacher, ano ba talaga ang ibig sabihin ng special education teacher? Teacher ko siya sa mga estudyanteng under sa special education. Ayun, mga special kids? Is that what you mean? Ah, okay. Kasi hindi yung mga iba, they don't understand kung anong pag sinabing special ed, SPED sabi niyo kanina. So hindi ko naintindihan. That's the reason why I really wanted to know kung ano talagang ibig sabihin nun. But anyway, welcome to our segment called Miss Kita. So ano naman ang namimiss ninyo sa Pilipinas? Ako po, namimiss ko po yung lugar namin tapos yung pagkain sa lugar. Okay, so pwede bang sabihin sa atin kung taga saan po kayo? Taga Bacolod City po ako, Negros Occidental. Puro talagang malalayo pala yung mga teachers natin. Kasi ako nasa north ako eh. So south po sila. So ano naman po ang na-miss ninyo doon sa Bacolod? Yung namimiss ko pong pagkain is yung Bacolod Chicken Inasal. Sandali lang. Dahil napaka-famous talaga yung chicken inasal, do you mean to say that doon talaga nanggaling yung origin chicken inasal? Ay, kanina Lapas Batchoy, nanggaling sa Lapas. Ngayon, chicken inasal na nanggaling pala sa Bacolod City. I cannot believe it. So dito sa atin, dahil nandito tayo ngayon sa Las Vegas, wala ba kayong nakikita na ganun din na chicken inasal? So far, wala po ako nakita. Pero mayroong mga chicken barbecue dito. Okay. Pero iba pa rin yung lasa nung sa amin. Oo. Pero kung minsan kinokopya yung salitang inasal, di ba? Ayun, maraming mga ganun. So ano ba naman ang ibig sabihin na sabi nyo na talagang there's a real specialty doon na makukuha nila sa special na chicken inasal sa mga inasal lang na kinokopya ng iba? Ano ang difference? Sa pagkakaalam ko kasi yung chicken inasal sa amin, minamarinate siya sa lemongrass, tapos sa coconut vinegar with garlic and ginger, parang ganun yung pagkakaalam ko. Okay, so yung lemongrass pala talaga yung na talagang inilalagay nilang ingredients na hindi ginagawa ng iba. Ayun. Napapalulog tuloy ako dahil sa pagkain. So maliban naman sa pagkain, ano rin po ang pwede nyo may share na talaga namimiss nyo rin doon sa Bacolod? Namimiss ko sa lugar namin is yung mga bundok, tapos yung mga waterfalls doon. Ayun. Kasi mahilig akong umakyat ng bundok, tapos pumunta ng mga waterfalls. Oo, ang galing pala. So, ibig sabihin talagang kakaiba talaga ang Bacolod City. Pupuntahan nga minsan. O dito po, ano kung minsan ang para bang napapanaginipan nyo na sana nandun ako ulit na hindi nyo makita dito sa Las Vegas? Yung mga bundok tsaka yung waterfalls doon. Kasi anong pangalan, specific name of that place? Sa amin merong isang famous na resort, yung pangalan niya is Mambukal Resort. Mambukal. Mambukal Resort. Yung resort na yon merong 7 falls na tinatawag.
So, mayroong... So, pag sinabi yung 7 falls, talagang 7. 7, sunod-sunod yan. Ay, ang galing. Pero magkakalayo naman. Magkakalayo. Pero i-hike mo talaga. Oh, magaling. So, you are also fan of hiking. Yes po. Do you hike here? Ngayon, nandito ka na? Nag-hike pa minsan. Talaga? Saan parte? Red Rock, Charles. Ay, ang galing. That's something that I really want to go to. But anyway, thank you so much for sharing us kung ano yung mga namimiss mo sa Philippines. And hopefully we'll see each other again. Okay? Your service. Your service. At your service! Balik po tayo mga katoto. Ngayon po ay alas 5:53 na. Napakabilis ng oras. Magtungo naman tayo sa lungsod ng Maynila. May magaganap na pinakamalaking balikatan sa itong tinatawag na balikatan exercises, Tita Mars. Oo, yung bang tinatawag na US-Philippine exercises. Okay. Lalo ka dito, alam mo, 17,600 na masundalo. At gaganapin dito ngayon ang kauna-unahang live fire drills sa karagatan. Tampok yan sa US-Philippine Balikatan Exercises. Okay, nandiyan na ba? Sa linya natin si Boy Gonzales. Boy Gonzales, nasaan ka na, Boy? Nasaan ka na, Boy? Wala ka pa sa Zoom. Wala ka pa daw sa Zoom. Kung wala sa Zoom si Boy, halimbawa si Edwin. Si Edwin Eusebio. Walang tao sa Zoom. Naku po. So, paano i-hold natin muna? So, okay. I-hold muna natin yung dalawang yan. Pasukin mo natin yung report ni Jun Di Makutak habang inaantay natin yung dalawa. Yung report ni Jun Di Makutak tungkol sa dalawang grupo ng MNLF. Itong may faction itong MNLF yung mga pamilya. May pamilya nila, tauhan ni Miss Warren, nagpapatayan. Diyan sa Indanan, Sulu. Pinangunahan ni Nuris Sari, tatanda mo yung MLF, di ba? May balitang naglalaban-laban dyan, itong mga tauhan ni Nuris Sari. Ihati sa atin ni Jun Di Makutak ng Manila Broadcasting Company, DZRH Mobile 19. Jun, kami. Your service. Your service. Dalawang magkalabang MNLF group na parehong nasa Miswari faction ang nagbarilan sa Indanan, Sulu. Subalit bago lumala, mabilis na dumating sa firefight scene ang tatlong armored tanks ng 100 IB sa ilalim ng 1103rd Brigade sa tulong na rin ni MP Tong Jikiri ng BARM at kinausap na umatras ng dalawang magkalabang panig. Sa impormasyon mula kay 1103rd Brigade Acting Commander Colonel Taharudin Ampatuan, kinausap nila ang dalawang faction at bago sumapit ang Maghrib prayer, sumang-ayon ang dalawang panig na tuluyan ng umatras at hihinto ang labanan. Ayon kay Colonel Ampatuan, hindi nila maaring itolerate ang ganitong uri ng kaguluhan sa pumapayapa ng probinsya ng Sulu na makakaapekto rin sa sibilyan. Anya, nang ibabaw ang rule of law sa inilunsad ng Philippine Army na negotiations na nirespeto naman ng magkalabang partido na pawang may mga gamit na matataas na uri ng mga armas. Nabatid na awayan sa lupa ang ugat ng hindi pagkakaunawaan, labis naman ang pasasalamat ng ibang kaanak ng warring clans sa intervention ng 1103rd Brigade ni MP Thong Jikiri at ng iba pang stakeholders sa Sulu. Ang Sulu sa kasalukuyang panahon ay lumaya na sa kamay ng Abu Sayyaf Group matapos iniutos noon ni dating Pangulong Duterte ang intensified manhunt operation ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police laban sa grupong ito na dika-dekada ring naglunsad ng mga karahasan sa island provinces ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi sa umagitan ng mga kidnappings, pamumugot ng ulo at extortions. Magunit ang isang divisyon ng Philippine Army ang idinagdag ng dating Pangulong Duterte sa Sulu. Ito ang Alakdan Division na tinutukan ng halos walang pahingang pakikidigma sa mga lawless group na Abu Sayyaf hanggang sa karamihan sa kanila ay napatay sa overwhelming firepower ng pamahalaan at ang mga natiray patuloy pang sumusuko hanggang sa kasalukuyan. Para sa PHLV, Radyo Las Vegas, ito si Jun Di Makutak ng DZRH Pilipinas. Your service.
your service. Maraming salamat June Dimakutak ng MBC DCWH RS19. Wala nang pagbabago talaga ang dalawigan ng yan. Mula sa pool na ako ay magkaisip, walang tigil ang patayan dito sa sabing pook. Anong say mo dyan, Tita Marge? Alam mo, actually, noong nandun pa ako sa Pilipinas, di ba, nag-work nga ako kay Speaker de Venecia, na personal kong nakaharap at nakilala si Norby Suari. Yes. Yun yung time na, I think, nag-ano siya umano na siya sa gobyerno. Nagkaharap kami niya sa Camp Aguinaldo noon, nung dumadalo siya sa tanggapan ni General Ermita. Yes. Well, salamat naman. Nakakarinig tayo ng mga live report March, sa Pilipinas at nalalaman din natin ang mga kaganapan doon na alam naman natin na tayong mga narito sa ibang dagat, maging sa ang sulok ng mundo, na may mga Pilipino, siyempre, hindi ba? Alright, so okay. Ngayon ay muling magpapakilala tayo ng ating himpilan or dahil nakalagpas tayo ng dalawang reporter na hindi muna? Hindi. Paano tayo siguro, di ba? Sige, wag po kayong kukurap. Ang palatuntunan ng ating service ay magbabalik po muli makalipas ang ilang halabuhay at pagpapakilala ng ating himpilan. Okay. May problema ba kayo sa pagpa-file ng inyong income tax returns? You wanna get your maximum refund? Get a free consultation today at Trans-Pacific Multi-Services LLC. Sila ay nakahandang tumulong sa pagsasaayos ng inyong income tax returns. Ang Trans-Pacific Multi-Services ay mapagkakatiwalaan at makakatulong din sa pagsasaayos ng inyong mga libro ng inyong negosyo. Ang tanggapan ng Trans-Pacific Multi-Services ay matatagpuan sa 5440 West Sahara Avenue, Las Vegas, Nevada. At may mga teleponong 702-767-0578, 702-944-9716 at 702-944-9726. With all the medical necessities you need, Pure Medical Equipment and Supplies has it all. Here Medical Equipment has been serving Southern Nevada for over a decade. Whether you want to buy or rent, items are delivered right to your doorstep. Your service. Alright! May magaganap po pinakamalaking balikatan exercise ng Pilipinas sa Amerika. Alamin natin ang buong report niya mula kay Boy Gonzales ng DZRH News. Boy, come in! Okay, Bing, dito tayo sa area ng Quiapo sa San Sebastian. Mula sa dating 8,900 na halos doble ang bilang ng mga sundalong dalaw sa balikatan na exercises sa pagitan ng Pilipinas at Amerika at ngayong taon. Ayon kay Colonel Michael Lohico, tagapagsalita para sa balikatan 2023, abot sa 17,600 na sundalo ang kasali. Ang kasama sa aktibidad kabilang ang 12,000 mula sa Amerika at higit sa 100 mula sa Australia. Dagdag ni Lohico, maritime defense ang tema ng military drills ngayong taon, pero itinangging pagkasana ito ang laban sa pag-aangkin ng teritoryo ng China. Una nang sinabi ni Army Chief Lieutenant General Romeo Browner Jr., ang balikatan na exercise ay paghahanda sa iba't ibang uri ng banta sa seguridad, man-made man o dulot ng kalikasan. Sabi ni Browner, hindi lang abilidad sa bakbakan ang sasanayin dito sa balikatan exercises, kundi maging humanitarian assistance at disaster response. Aarangkada ang balikatan na exercise mula Abril 11 hanggang Abril 28 sa Zambales, Kasiguran, Palawan, Port Magsaysay, sa Nueva Ecija at iba pang lugar sa bansa. Samantala, ang kauna-unang pagkakataon na magkakaroon din ng live fire drills sa karagatan ang mga Pilipino at Amerikanong sundalo bilang bahagi pa rin daw ng balikatan exercise. Ayon kay Colonel Michael Lohico, ang tagapagsalita ng balikatan 2023, gagawin ng live fire drills sa karagatang sakop ng Zambales. Naiba raw ito sa ang balikatan exercise ngayong taon dahil magsasanay na rin ang mga sundalo sa labas ng airbase o kampo ng militar, kaya makakasali rin na rin ang naval forces. Dagdag ni Lohico,
ang maritime defense ang tema ng military drills ngayong tao, pero tinangging pagkasanay ito laban nga sa pag-aangkin ng teritoryo ng China. Sa kabuuan niya, 17,600 na sundalo ang mula sa Pilipinas, Amerika at Australia ang makikisa sa pinakamalaking balikatan exercise. Kabilang dito nga, 12,000 sundalo mula sa Amerika, tigit 100 mula sa Australia. Arangkada nga pala yung Katotong Bing, ang balikatan exercise, ulitin ko, sa Abril 11 hanggang 28 sa Zambales, Kasiguram, sa Palawan at iba pang lugar sa bansa. Mula sa lungsod ng Maynila, Boy Gonzales ng DCRS News, Pilipinas. Alright, maraming salamat Boy Gonzales ng DCRS News. Ngayon, tunguin naman natin ng salaysay ni Tita Marge. Pakisalaysay mo ngayon, naging karanasan na siyang Chino na yung tulungan dito sa Las Vegas din. Saan siya nanggaling at paano siya nakarating dito sa bansang tinaguriang Land of Opportunity at Home of the Brave. Land of the Free. Okay, Katotong Bing. Nandito na tayo sa bahagi ng programa ng Buhay Stateside portion. Ito na yung madramang bahagi ng ating public service program. Ikakwento ko itong Buhay Stateside ng isang Chino. Total, nasa kanina pa natin topic ang China. Oh. So, ngayon, istorya to ng isang Chinese, no? Ibabahagi ko sa inyo kasi kapupulutan ito ng aral din ng ating mga kababayan, no? Na meron ding mga ganitong nangyayari. So, this is about this Chinese guy na Is he a victim of human trafficking? Yes, he was actually a victim of human trafficking and labor trafficking, to be exact. Wow. Okay, and so we will not give the name of the person, the true name. His name for today is gonna be Jackie Lee. Okay. Jackie Lee. So, yes. So, Jackie Lee. Pinagsamang Jackie Chan at saka si Bruce Lee. Yes. So, okay. It's, Johan, ready? Pakita mo nga yung mga video niya. So we'll protect his privacy. We'll also blur his face. So we will blur or cover his face on the photos and consistently use the fictitious name Jackie Lee to protect his privacy. And we also have a guest in the studio, an expert on the subject of human trafficking, who can provide us awareness and a lot of valuable information about this global crime. Global because different countries are involved in the commission of this crime. Victims come from different countries and destinations are different countries too. All right. Tita Marge, tell us about the story of Jackie Lee and how you got involved in providing positive changes in his life in the U.S. Okay. Umpisahan natin. There's this construction in the Marianas. Okay, that's the Marshall Islands. Sorry, it's Marianas Island. Yes, it's a territory of the U.S. Malapit sa Saipan. So there were some Chinese recruited from China to work there in a construction, and what happened was it's actually labor traffic, and nagkataon that during work, one of the workers like fell from a high place, from maybe I don't know what floor of the building they were constructing, and died. Okay, so paki-play yung mga video. So could you please show a picture, at least one picture? One picture. And so so yun sa left na yan, sa video na yan, sa picture na yan, yun yung victim ng that's trafficking. The victim of trafficking. Yun sa left. Ay, sa gitna. And then in the other photo, he's in the middle, and the one in the picture actually on the left is Emily Higby. She passed away already. She used to be the executive director and founder of ACRC. And that time I was also with ACRC as the CEO. So
as I've said, somebody died in the where the construction was. So police came. Now, when the police came, they discovered the traffic. They discovered that, wow, this whole thing, there were all the workers, there. Illegally yes. transported doon. I remember he told me that there was sometimes like one day they would be working more than 12 hours, and then we'll just be handed, let's say, $4. Wow. The whole day work? Yeah. Yes. So it was that bad. Now being victims of traffic, they were asked, they can either go back home, or stay in the US. So they have that choice. So meaning US will help with that. So some of them opted to just go home and be with their family, while Jackie Lee decided to stay in the US. So that was his option. He would rather stay here and hopefully be able to petition his wife and daughter also to join him. And then that time over there at the Marshall Islands, it was actually Catholic charities who started helping them, help with the immigration and everything that was needed. So being on a T visa, I believe it's a T visa because traffic victims will be on T visa. So they're entitled to benefits. So what happened was Catholic charities got in touch with us, and this was given to me, said, you take care of this case. May picture ka ba niyan? Yes, that was yung tatlo kami, that's ACRC, kinonta kami, tapos nagkataon sa akin ibinigay ito yung case na yan. And then so we have to continue communicating because he was gonna fly from Marshall Islands to Las Vegas, and that means 4 airports. Wow. So that's 4 airports because he has to go to Guam first. So Guam, and then go to one state in I think it was New York, if I'm not mistaken, and then from New York he would fly to San Francisco, and then from San Francisco he would fly to Las Vegas. So that means I have to know exactly where he is so that I know, at least I know where he is and if he's already here in Las Vegas. Paano kayo nakakita-kita nun? Yeah. Paano kayo nakakontakan? Remember, this person does not speak English. Okay? So just sign language Chinese. Sign language. So just Chinese. And, the language. And he had the cell phone. Okay? His cell phone was losing also battery, the charge. It was Naubusan ng battery. So, how will he able to communicate with me with no phone and no English also? So that was difficult. So, Johan, please show the picture with the arm. Okay. That was what he did. Before his phone lost life, he wrote my cell phone number on his arm. So if you see that's the arm of Jackie Lee. So he wrote my phone number on his arm just so he will have it all the time, and then would be asking people, like would ask someone just pointing to the phone number on his arm and just say call. That's why I say call. At least he knew how to say please call, in English. So please call. And then the person would call me and then let me know where he is, And then finally, when he landed in Las Vegas, same thing. One person called me and said, oh, this guy wanted me to call you and to tell you that he is now here in Las Vegas. He's now here at the airport. I said, okay, I will be right there. I'm on my way to pick him up. And the guy said, I will tell him how to go to the passenger pickup.
So then when he went to passenger pickup, he saw an employee doing the traffic over there, and also asked him to call me. And the guy called me up and said that, okay, he is here. I'll make him stay with me right beside me, and we are on this post number so and so. So I know where to pick him up. Wow. Okay. So from there, when I finally picked him up, we before he arrived, actually, we already looked for an apartment for him temporarily. I think for the first 2 weeks, it was paid for by Catholic charities. So we found it a place to stay temporarily, and then it just so happened when it was done. 2 weeks was over. We wanted him to stay some more in that place, so I found another friend. The two of us shared, what needs to be paid. Although he still has some little bit of money, we don't want him to be spending so much, so we kind of helped him. And then my husband, Johan, could you show a picture of him with my husband? My husband gave him clothes, gave him shirts, shoes, and I gave him also books because he wanted to learn English. Because using his cell phone, he would be able to, Translate at least, do translations and learn English. Because he said that he knows that by learning English, he would be able to go places. Or at least, Basic English. have some goals, and be able to achieve it. And so that's what he did. So I gave him books to read also. And not only that, we brought him to places. We made him feel like he has family here, because that's what he needs, emotionally he needs that. So we made him feel like, we are your family here. So we took him to the summer league, NBA summer league here, and it just so happened that the Chinese team was visiting, and so he enjoyed it because it was his country's team playing. And then I was also able to bring him to. There's another picture, Johan, with Senator. U.S. Senator Cory Booker. He was here, and then we got invited. So we talking with us. So he was very happy to meet a U.S. Senator. So that's why we made him feel good. We made him feel he has family here, and so I think that helped a lot. He went to Chinatown and went to every restaurant to look for a job. So he did that himself, and he found a job. And so later on, he was able to move to a home of a Chinese and renting one of the rooms. And now, the last time I talked to him, he's already in another state, and he's doing okay. Okay, yes, very he's good, doing very okay. good, very good, very good. Yes. So with that story, I want to impart to our kababayans, it doesn't mean that when people tell you have a chance to go to the United States, you just jump on it. Right. So things like this happen. Not Kahit everything, kahit anong lahi. Yes. Mayroong ahas. Yes. Nakastambay ba si Edwin Eusebio? Yes. So now with that story, okay. So with that story, I would like to introduce our guest, Adia Lancaster. Si Adia Lancaster nating guest. But before we proceed to Adia, pakinggan muna natin report ni Edwin Eusebio tungkol sa paglobo daw ng turismo sa bansa natin sa Pilipinas. Okay, Edwin Eusebio, magandang hapon sa iyo dyan, o magandang umaga sa Radyo Pilipinas. Okay, at least you heard the story. Now you can move. At mula rito sa Intramuros, Maynila, ako'y nag-uulat mga kaibigan, ang inyong lingkod si Edwin Eusebio sa pahintulot ni Kuya Bing ay narito po ngayon sa Intramuros, Maynila upang maghatid sa inyo ng balitang nauugnay sa atin po namang pagpapasigla sa turismo. At gaya ho na inyong nakikita ngayon dito sa loob ng Intramuros, isa sa mga pamosong lugar
ng turismo sa ating bansa ay dumadagsa na ho ang ating mga local tourists. As we see sa ating po namang video, mapa local, mapa banyaga o dayuhan, mga foreigners ay narito na ho sa harap mismo ng Manila Cathedral, the famous Manila Cathedral, mga kaibigan. So batay ho sa ating report, naitala sa 1 milyon mga kaibigan ang o 1.15 million ang mga banyagang turistang pumasok o dumating na sa Pilipinas sa unang quarter ng taon na ito, 2023. Ito'y batay sa inalabas na record ng Department of Tourism mula January 1 hanggang March 15 ng taong ito. Mismong si Tourism Secretary Cristina Prasco ang naghayag ng bilang ng nasabing mga turista sa ginanap na stakeholders meeting kamakailan lamang kung saan inilantad ng Department of Tourism ang National Tourism Development Plan nito para sa taong 2023 hanggang 2028. Pagmamalaki pa ni Secretary Prasco sa halos 3 buwan lamang na pagpasok ng 2023 malaki na ang pumapasok ng mga turista ngayon. At batay ito sa kanilang Tourism Development Plan na 2023 hanggang 2028. Pagmamalaki pa ni Secretary Prasco sa halos 3 buwan lamang ay humigit na sa 1 milyon ang mga banyaga o foreign visitors sa bansa at nasabing recovery plan ay babawi ang bansa sa ngayong taon at sa mga susunod na taon. Sa ang mahigit na 1 milyong banyagang turista ay nagpalakas naman sa tiwala mismo ng Department of Tourism na maaabot nito ang target ng international arrival sa taong ito. Ang naitalang tourism arrival sa Pinas sa unang 3 buwan ay halos kalahati na ng 2.6 million na naitala na tourism arrival noong panahon ng pandemic. Ang tourism arrival, Kuya Bing, ay unang bahagi ng taong ito ay nagbigay kita na 214 billion pesos na revenue naman para sa ating bansa para sa sektor ng turismo. Yan ang ating balita mula po dito sa Pilipinas, partikular sa Intramuros, Maynila, para sa PHLV Radio. Ako si Edwin Eusebio nag-uulat, wala po naman dito sa Manila, Philippines. Thank you. Now, back with our special guest, Ida Lancaster, after our next commercial break. Hanap boy muna tayo. Ang At Your Service ay hatid sa inyo ng Gupta Law Firm LLC para sa bankruptcy, loan modification, taxes, credit repair, corporate formation, and to stop foreclosure and wage garnishment. Free consultation. Tawag na 702-437-5342 o pumunta lamang sa GuptaLawFirmLV.com. Gupta Law Firm LLC. Your service. Yeah. Si Marge na muna, si Marge. Your service. We're back in the studio with our special guest today, Miss Adia Lancaster,
She's the Awareness and Prevention Director of New Hope Foundation International. Welcome to our show. At your service, Adia. Thank you. Thank you for having me. Good afternoon, Miss Adia, and then tell us about your organization, please. Our organization has been around in Las Vegas since 2011, and our main focus is education. We believe that prevention is best suited when we bring awareness and exposure, to this issue through education. So we're really honing in on education and informing the community. How do you do that, the education part of it? So what do you do? What do? I create a lot of content. I give a lot of presentations to all facets of the community. I also am a longtime member of the Southern Nevada Human Trafficking Task Force. I chair the education committee for the Southern Nevada Human Trafficking Task Force, and I'm involved in a lot of other organizations and events and summits that help to, again, bring awareness to this issue, because there's still so many misconceptions about human trafficking, and a lot of people still don't believe that human trafficking can happen here in America or Las Vegas, as a matter of fact. So. Well, what can you say about the story of Jackie Lee, which Margie narrated earlier? Unfortunately, I do have to say that labor trafficking is very difficult to identify because it is so hidden, more so than sex trafficking. So how the police ended up just discovering that they were being trafficked was definitely an unfortunate circumstance, but it happens in certain industries like agriculture or construction or the hospitality industry, or it could be someone in someone's own home, so they have a domestic servant that is working for them, and they tend to be isolated away from the community because that's how the trafficker is all about power and control. So they want to control every single movement of that individual. And I know, Margie, you didn't mention, but the in your story, because you had talked to me about it before, but the police officers also found confiscated passports. Yes. And that's a very important red flag, right? If they do not have ownership of their own identification, there is something going on there that needs to be looked at a little bit deeper. Because again, one of the threats that the traffickers hold against these individuals is that we can deport you. You have no reason to be in this country because you have no legal identification. You have no means to say that you were here, legally, and then they'll deport. So, meaning there's a lot of stolen identity on that matter? Not necessarily stolen identity, but they will definitely. So sometimes traffickers are very smart and they are very strategic about what they do. So they might recruit them in a legal way, and then when they come over, say to the United States, they will confiscate their documents. So now they're in possession of that. So they're holding that over them, blackmailing them, in essence, and just using that as a threat. If you don't do what we say, then we will call the authorities and they will have you deported. But of course, they will see that as a threat and will do as they're told because they don't want to get deported. Sometimes there's debt bondage involved, so they owe the traffickers money for them getting them over here to the United States. And they're controlling every single movement. I don't know what his living situation was like, Jackie Lee's living situation, but they will control that as well. So they'll have maybe all of those workers living together in the same house without, just in deplorable means. There's nothing, not even a working toilet or working, running water, things like that. And even though they're housing them and they give them minimal pay, they, because they don't know the laws and the resources that are available to them, for instance, here in the United States, where can they go? They have nowhere to turn to. Yes. They're completely alone. And they're trapped. They're enslaved. Yeah. Can you say a little bit more about the T visa that's meant for
victims? So T visa is specific for trafficking victims. So sex trafficking or labor trafficking victims are eligible for those type of visas. And I know that it's not easy to get. It's a very long process. But when we are able to go through that process with a survivor of human trafficking, they're able to receive services here like as if they were a citizen. They can become a permanent citizen of the United States. And in addition, we can bring over their family members to the United States through that visa. Oh, that's, I think that's part of the assistance you gave to provide human trafficking victims, huh? Yes, I actually accompanied him to the welfare services, and because he's entitled to also is that the EBT card or something? Yes, they're entitled to Medicaid. Yes, and Medicaid. Yes, food stamps. Yes. So he got all those. I have an interesting fact. So in 2000, the United States passed the Trafficking Victims Protection Act, right? So that was when we first here in the United States recognized that human trafficking is a crime. And when they passed that law, they were allocating monies to service providers within the United States to provide services to victims of human trafficking. What's interesting is that our main service provider at that time was the Salvation Army. They only received money to help foreign national victims of human trafficking, not domestic victims of human trafficking. So the TVPA gets reenacted every few years or so. So when they realize a couple years later that, we also have a problem here in the United States with our own citizens that are being trafficked, then they definitely reauthorize that to account for that. So what are the common signs? Like, for example, there's already like a traffic in action, like ongoing, how can a regular person, detect if a person is actually being trafficked? I know how it is at the airport. I could share that because I work for the airport. Oh, okay. Yeah, but maybe you could also give some, common signs. It's a very complex and nuanced situation. I mean, I can rattle off many different signs, but you have to look at everybody's situation comprehensively and uniquely. And also, if you have a relationship with that individual, then of course it's a little bit easier to identify. But with Jackie, going back to Jackie Lee's story, so he didn't have ownership of his own identification on him. He didn't have anything really that he owned. Maybe when you had met him, he probably just didn't have even a luggage, right? No clothes. So they have very little means of possession. They also might be sleeping in deplorable conditions. Their employer might provide those living conditions for them, and they might be living together with other employees. That's another red flag for labor trafficking. They might have a ton of physical issues, maybe bruises or injuries that have happened on the job that didn't get looked at by a medical professional. So they might have old scars or, bed sores or stomach problems or eating problems, things of that nature, head issues, maybe lack of sleep or, things of that nature. Also, they are never left alone, so they're always accompanied by a trafficker or someone who's trusted by the trafficker, and then they cannot speak for themselves. So the trafficker will always initiate the conversation and answer the questions. If you were, asking that individual a question directly, that individual will not answer you right away. They might look to the person who is accompanying them, or that person might just, interject and give the answer right away. But again, they are so controlled by the trafficker, every single movement. That's what actually I was gonna also share about at the airport. Is like going through checkpoints. If, let's say, a young female with an older male, and then of course the one conducting the screening is going to be asking each one, and the same thing as what you said,
let's say the girl is being asked, but it's the man answering. Yes. It can't be that way. Correct. Yeah. Yeah. And I know even there was a time even inside, during a flight, even flight attendants are also conscious about that. Wonderful. Yes, Yeah. yes. I know about that too. That I learned about that. That they're conscious about their passengers. If there are signs of like human trafficking there, they're able to help. There, I know of a story wherein this flight attendant actually was signaling the girl to go to the restroom. Yes. And so the girl went to the restroom. There's actually a note there. A note, there's a pen and a paper, so she could write. And sure enough, the traffic victim wrote something on the paper, and then she went back to her seat. And then the attendant went inside the restroom and read what was in the paper. So now that they are sure that the girl was being trafficked. Yes. Yes. Yeah. I think the number one thing that I can tell people is just to trust your gut, because if you feel something is not right about the situation, or not right about this person, this individual, they feel there's something off, then definitely go with that and try to try to ask questions like, do you feel safe? And I think I know that story, and I think the flight attendant asked the young lady, do you feel safe right now, or is everything okay? Yes. Just really simple questions, very not alarming, but it definitely will signal to that individual. And the girl was saved because as soon as they landed wherever they were gonna go, police were already there waiting. Yes. So she got So saved. the most important thing to do is your discernment. Yes, Absolutely. Yes. Yes. Yeah. Yeah. All right. So, any final message for our listeners? About this crime, about your organization. So, any And what words? kind of form of assistance do you provide for the human trafficking victim? Yeah. So I just want people to know that human trafficking is real. It is happening every single day in our community. There is no community untouched by human trafficking, and anybody can be a victim. And to learn more, so you can visit our website, nhfinternational.org. I've also just launched another project of mine really focusing on families as the key to prevention, called One Fam Project, and you can find that at onefamproject.org. So again, I do not directly help victims of trafficking. I have a lot of partners and allies in the community that I can refer to. My main mission is education and prevention through education, and really equipping families, equipping individuals with the information so you know how to identify and how to be aware of it, and then how to go ahead and report that. What is the right, resource or protocol for you to go ahead and report that situation. And to be honest, so our city is a major hub for human trafficking. I mean, every city is. Yes. But we are receiving huge numbers of influx of people every single day. And not only Every that, hour. but coming in the coming months in fall, we're going to have Formula One here. Yes. The NBA is talking about having a big event here in December, and then we have the Super Bowl next year. So those are huge prime targets for human trafficking also to be an increase of there's a lot of demand for that as well. Awareness is key. And I also learned that sometimes you never know that your neighbor actually is a house of where that it's is so ongoing. true. Yeah, it You happens never know. everywhere. It happens in the nice neighborhoods, in the gated neighborhoods, in Summerlin. It happens in historic West Side. There is no community seriously untouched by human trafficking. Yes. All right. Thank you very much, Miss Adia Lancaster. Thank you for having me. Thank you for what you and your organization do to save, protect, and educate the public about the crime of trafficking. Yes, thank you very much, Adia. And hope that we can invite you again to our show. You can actually, if you want to also share some stories, feel free to come here and share some stories.
Okay, hanggang Thank you. namin dito sa ating programang At Your Service ang makapagkaloob ng real solutions sa ating mga nagkakaproblemang kababayan sa tulong ng maraming resources na available sa ating paligid. Nariyan lamang sila na handang tumulong at marami pa tayong mga ganyang paglalahad ng mga tunay na pangyayari sa buhay ng ating mga kababayang nagkakaproblema sa lipunan at atin namang natulungan dito sa Las Vegas. Alright, hanap buhay muli tayo, Tita Marge. Huwag kayong bibitaw. Kami magbabalik makalipas po ang ilang hanap buhay. Dito pa rin sa kauna-unahang himpilan ng Radyo Pilipino sa Las Vegas, Nevada. Ang PHLV Radio na nagmamahal sa inyo sa sulok man kayo ng mundo. At ito ang palatuntunang At Your Service. At your service. At your service. Ang At Your Service ay hatid sa inyo ng Gupta Law Firm LLC para sa bankruptcy, loan modification, taxes, credit repair, corporate formation, and to stop foreclosure and wage garnishment. Free consultation. Tawag na 702-437-5342 o pumunta lamang sa guptalawfirmlv.com. Gupta Law Firm LLC. May problema ba kayo sa pagpa-file ng inyong income tax returns? You wanna get your maximum refund? Get a free consultation today at Trans-Pacific Multi-Services LLC. Sila ay nakahandang tumulong sa pagsasaayos ng inyong income tax returns. Ang Trans-Pacific Multi-Services ay mapagkakatiwalaan at makakatulong din sa pagsasaayos ng inyong mga libro ng inyong negosyo. Ang tanggapan ng Trans-Pacific Multi-Services ay matatagpuan sa 5440 West Sahara Avenue, Las Vegas, Nevada. At may mga teleponong 702-767-0578, 702-944-9716 at 702-944-9726. Hi guys, income tax season na. So, don't forget to file your income tax. Kailan ba? April 18. Right? And of course, if you want it done efficiently and with special care, The right way. Cynthia Landeros. With all the medical necessities you need, Pure Medical Equipment and Supplies has it all. Pure Medical Equipment has been serving Southern Nevada for over a decade. Whether you want to buy or rent, items are delivered right to your doorstep.
kiss, a little souvenir. Can I steal it from you? Hello friends! Hello mga kabayan! Welcome to another viral moves tutorial here on At Your Service. Again, this is Camille, an entrepreneur and TikToker based in the Philippines. Please follow me. Here's my account down below. Ang ating sasewin ngayon ay isa sa mga trending dance challenge entitled Feels by Calvin Harris, featuring Pharrell Williams and Katy Perry. Credits to the rightful owner of this music and choreography. So ano pang hinihintay natin? Suotin nyo ng inyong mga dancing shoes and clothes, and let's get started. Let us divide the dance into 4 sets. First set. Lean forward, then shrug right, left, right, right. Then hands up, slowly put it down while doing small steps on place. Again, first set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Next, second set. Right hand on your belly, then shake your hips to your right. Then do the same thing to your left. Again, second set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Now let us combine the 2 sets. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Next, our third set. Swing hips right and left, then cross up, cross down, kiss, kiss, roll, and clap. Again. Third set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Now let's combine the 3 sets together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Next, fourth set. Lean to your right, then arms open, close, then do the same thing to your left. Then blowgun gesture. Again, fourth set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Now let's combine the 4 sets together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Now let's try it with music. So I expect you to take it slow. I need a mentor, sing the notes, going do you mind if I steal a kiss, a little souvenir? Can I steal it from you? So I expect you to take it slow. I need a mentor, sing the notes, moment. Do you mind if I steal a kiss, a little souvenir? Can I steal it from you? So I expect you to take it slow. I need a mentor, sing the notes, moment. Do you mind if I steal a kiss, a little souvenir? Can I steal it from you? To memorize. So I expect you to take it slow. I need a mentor, sing the notes, moment. Do you mind if I steal a kiss, a little souvenir? Can I steal it from you? So I expect you to take it slow. I need a mentor, sing the notes, moment. Do you mind if I steal a kiss, a little souvenir? Can I steal it from you? Alright, okay, so alright yan. Thank you Camille and friends for the viral moves na itinuturo ninyo sa ating mga listeners and viewers. Oras po natin sa lungsod ng Las Vegas, Nevada ay ganap ng
46 minutes makalipas po ang alas 6 ng gabi. Ngayon balik po tayo sa ating palatuntunan. Anong susunod na eksena, Tita March? Well, ang susunod ay ang Spotlight Entertainment portion naman ni Brother A. So ipasok na natin ang segment ni Brother A, Adrian Panganiban. Shalom. This is how they greet in Israel. Shalom means hello or peace, at ito sa Tagalog ay mabuhay. This is Brother A, and I'd like to welcome all of you here at Spotlight, at your service. Pasensya na po kayo, talagang hindi ako makaget over sa ating history class. Hayaan ninyo, malapit na rin matapos ang ating history class. Masarap talagang balik-balikan ang mga nakaraan. Sabi nga, hindi ba, pag hindi ka marunong lumingon sa iyong nakaraan, ikaw ay pihadong merong stiff neck. Dapat marunong din tayo lumingon sa ating mga pinagdaanan o ating mga nakaraan. Madami na natin mga artista pinag-usapan, pero meron pa rin akong gustong pahabol amongst the artists of the golden era of Philippine cinema. So first, unahin natin ay walang iba kundi ang isang premyadong singer, at lumalabas din po rin siya sa pelikula. Siya po ay matatawag natin isang koloratura o nag-aral ng boses. Nung araw po, konti lang po sa mga artista ang umaarte sa pelikula at marunong kumanta. Meron din naman pong artista na hindi marunong kumanta pero marunong sumayaw, katulad ni Nida Blanca at ni Nestor De Villan na magka-love team. Pero ito pong gusto kong pag-usapan ngayon, hapyawan natin, ay itong artistang koloratura na napakaganda ng boses, at siya yung tinatawag na artistang no touch. Ano ibig sabihin ng no touch? Normally po kasi sa mga artista, andyan yung beso-beso, andyan yung magkakamayan, andyan yung mag-hug o yayakap, hindi po ba? Pag sinabing no touch, definitely no kiss o no hug palalo yan, dahil touch nga hindi na pwede. I am talking about none other than the Miss Sylvia Latorre. Bukod sa napakaganda ng kanyang boses, pag nakita niyo po siya nung araw yung sa personal, para po siya yung hindi napupuyat. Kasi napakaganda, talagang flawless ang skin ni Miss Sylvia Latorre, at saka ang puti, ang kinis ni Miss Sylvia Latorre, at nakatrabaho ko po siya dahil ilang beses rin po ako nag-guest po sa kanilang TV show o TV program nung araw. Gusto ko rin po palang ikwento rin po sa inyo ang aking very first experience sa showbiz nung ako po ay natawagan na mag-taping. Ang unang taping na hindi ko talaga malilimutan ay para sa Ora Encantada. At ito po ay fantasy program. At ang host po nito, ang isang batikang komedyanteng artista na walang iba kundi ang nag-iisang Chichay. Nung nakatanggap ako ng tawag na ako po ay magiging guest sa Ora Encantada, isang batikang artistang Chichay ang makakatrabaho mo. Wow! Wow talaga! At syempre, hindi lang siya makakatrabaho ko. Marami pa akong artista ang makakasama ko doon sa taping niyon. Ang call time ko po noon ay alas 4 o alas 5 ng hapon. Galing po ako sa eskwelahan noon, kumain lang ako sa bahay, umuwi lang ako sandali, nagbihis, dinala ko yung mga gamit ko, kasama ko mami ko. Alas 4, alas 5, nandun na po kami sa studio para sa taping ng Ora Encantada. Dumating ho kami doon ng hapon, dumilim, lumipas ang hapunan, lumipas ang hating gabi, andun lang ho kami sa isang sulok, sa isang kwarto, at naghihintay kung kailan ako tatawagin, kung saan ho ako aarte. Maniwala kayo sa hindi, andyang nakatulog na ako. Before I knew it, tinatawag na ho ako. Finally, ako na po ang isushoot sa taping na yan. At makita-kita ko ang oras, alas 5 ng madaling araw. 12 oras po akong naghintay. Pero hindi ka naman pwedeng umangal dahil ikaw ay baguhan lang. Ang nangyari po doon, ang role ko pala, buong kwento wala ako hanggang sa nag-magic si Chichay at naging bata yung matandang actor yata. Yun nga po, ako nga po ang lumabas nang ipinakilala ko ni Chichay nung siya'y nag-magic. So ano po ang gusto kong lesson na ibahagi po sa inyo? Sa ating buhay, there are times that we have to be patient, that we have to wait. We don't have to rush. Hindi natin kailangan mabilisang makukuha ang lahat ng bagay-bagay. Siguro kung ako po'y mainipin ng mga panahon na yun, pwede ako mag-walk out, pwede kong layasan yung taping na yun. Pero kung ginawa ko yun, sa tingin ho ba ninyo, mararating ko kung ano man yung narating ko nung araw? Patience is a virtue. If you want to achieve something, you have to be patient enough. Dahil lahat naman ng bagay sa mundo, pinaghihirapan natin. Trabaho, pamilya,
mahal natin sa buhay, pati kalusugan natin. Sabi nga, kung sino daw po ang mabilis maglakad o tumakbo, pag natinik o nagkasugat, yun ang malalim na sugat dahil sa pagmamadali mo. Okay? Now, punta naman po tayo sa isang komedyante pa rin na isang pinagpipitagan at tinitingala ng halos lahat ng mga artista at lahat ng mga fans. And I'm talking about the comedy king. Who else but none other than Dolphy. Si Dolphy ay nagsimula rin po from humble beginnings. Siya po ay umi-extra, parang si Kuya Germs na kung ano-ano mga mabababang trabaho ang kanyang ginawa pero hindi niya po yan ikinahiya. At dahil dyan po siya nag-umpisa, everybody has to start somewhere. Yun ang pag-umpisa, karamihan ng mga artista. At nakatrabaho ko rin po si Great Dolphy. Alam po ninyo, nung first time ko po siyang nakita, nag-taping po ako sa John and Marcia at ang kanyang kasama po doon ay si Nida Blanca, andun rin po si Maricel Soriano, and of course ang kanya talagang tunay na anak na artista rin at kasama niya sa John and Marcia, na anak din niya sa John and Marcia, ay walang iba kundi ang aking schoolmate at barkada si Rolly Quezon. Pag-isahin ko na lang po ang kwento nitong mag-ama na ito. Ito po ang gusto ko pong sabihin sa inyo. Lahat ng mga matataas na artista nakaharap ko, nakita ko ng personal, naka one-on-one ko. Mula kay FPJ, Dolphy, Nora Honor, Vilma Santos. Pero ito lang po masasabi ko sa inyo, kung sino po yung mga taong tinitingala at mga nasa itaas, sila po ang mga taong napaka mapagkumbaba. Para po sila mga puno ng mga bamboo. Alam mo na yung mga puno ng mga bamboo? Hindi po ba? Napakatayog, napakataas. Pero pag humahangin, sila iyumuyo ko. Parang ganito po yung ating pinag-uusapan mga artista, lalo na po si Tito Dolphy. Normal, parang kapantay mo lang. Si Dolphy po, kung makikita po nyo nung araw, siya po ay taong-tao. Normal na normal po. Ordinaryo. Parang pwede mo makakwentuhan. Nanood pa po siya sa aming musical play na Katie. Buhay ni Katie de la Cruz sa CCP at saka sa Rizal Theater. At isa rin po ako sa mga aktor doon. Ako po ang lumabas na Herman Moreno. At nakita ko po doon si Dolphy. Isa po sa mga hinahangaan ko kay Tito Dolphy. Komedyante po siya pero in person talagang sobrang charismatic na sobra po ang appeal ni Tito Dolphy. Dumaan ng maraming taon at malaman-laman ko na lang po si Tito Dolphy ay nasa ospital at mga panahon na siya po ay nag-aagaw buhay. Ako po ay nakarating po sa kanyang ospital. Nakapasok pa ako sa loob ng ICU at siya po ay na-pray over ko pa. At yun ay buwan ng Hulyo. Siguro mga first week of July. At sabi ko, gagaling si Tito Dolphy. Tito Dolphy, hinihingi ko kay Lord na sa birthday ko, July 10, pagalingin ka niya. Sa puso ko, sabi ko, in faith, bahala na si Lord kay Tito Dolphy. At ako po ay umalis. And malaman-laman ko na lang po, on July 10, mismo sa birthday ko, nang binawian ng buhay si Tito Dolphy. Kaya hindi ko po malilimutan yung eksena na yon sa ICU. Si Tito Dolphy ay na-pray over ko pa. At ganun din po nangyari sa kanyang anak na si Rolly Quezon. Na barkada ko, hinahangaan ng lahat, lalo na nung nagbabasketball kami na sa Lourdes School, na long hair pa siya. Talagang, wow, artistahin talaga ang dating. Pero fast forward, nakarating din po ako noong mga last few days ni Rolly Quezon, nang bago siya bawian ng buhay, siya rin po ay na-pray over ko. Ito po ang gusto kong baunin dito sa dalawang napakahalagang tao rin sa showbiz at sa buhay ko rin that who has touched my lives, that kahit papano, ako po ay nakapag-serve, nakita ko sila ng mga huling sandali nila sa mundong ito at napagdasal ko sila. Tayo mga humahanga sa kanila, isipin natin, ito mga hinangaan natin ay mga tao din na hindi habang buhay ay nandyan sila. Hindi habang buhay o sa lahat ng panahon, sa lahat ng araw, at sa tuwing nakikita natin sila ay laging nasa mood na pwedeng magpa-picture o pwedeng nakasmile o pwedeng masaya, na itong mga tao to ay may mga problema din.
O baka mamaya mas marami pang problema, mas mabigat pa ang problema sa atin. Itong mga taong ito ay meron din mga pinagdadaanan. Kaya sana yung mga iba sa atin, pag nakakita ng artista at baka hindi kayo napansin o baka hindi pumayag na magpa-picture o hindi lang kayo nakawayan, hindi lang nag-smile sa inyo, huwag sana sumama ang loob natin. Unawain natin sila, mahalin natin sila, igalang at irespeto natin sila. Marami pong salamat. Samahan po ninyo uli ako sa susunod nating episode, sa susunod na Miyerkules dito sa Spotlight at your service. God bless you. Alright, thank you very much, Adrian Panganiban, Spotlight. Ngayon, alamin natin yung pagbisita ng ating Pangulong Tito Joe. Tito Joe Biden dito po sa Las Vegas, Nevada. Dumalo ang ating Tita Margie kanina sa pagdalaw nito ng ating Pangulong Joe Biden sa Las Vegas, Nevada. Tita Marge, anong masasabi mo? Medyo... Nandoon ka kanina eh. Okay. Pinalad tayo na maimbitahan para maka-attend doon sa event na kung saan siya nagpunta. Actually, diyan sa University of Nevada, Las Vegas. So, nagkaroon ng actually, yun yung kanyang announcement ng mga pagbaba ng mga presyo ng prescription drugs. So ito ay nagsimula dun sa kanyang Inflation Reduction Act na napirmahan na yan. So yung Inflation Reduction Act, it lowered the cost of prescription drugs for seniors on Medicare. And kasama dyan yung mga common vaccines like for preventing painful afflictions kagaya ng shingles. No, yung kagaya ng insulin. Yung insulin kasi minsan umaabot siya, yung mga for diabetes, umaabot minsan $700 ang halaga ng gamot. Alam mo, kinap niya yon to $35. From $700 to $35? Wow. $35. So, it cannot, seniors on Medicare, yun na ang pinakamataas niyong babayaran. Hindi na pwedeng tumaas pa sa $35. Wow. So, good news. Napakaganda talaga ng announcements niya. Yung kasama din pati yung mga iba pang mga gamot kagaya ng let's say for cancer, tapos, nagkaroon din ng pagkakataon na pagkatas niya magsalita, bumaba siya, lumapit siya sa mga tao. So, nung time na yon, so naswertehan ko din na nakalapit tayo at nakapagbulong sa kanya. So, ano binulong mo? Ito ang binulong ko sa kanya. Sabi ko, Mr. President, hope you could help us with the teacher shortage problem. At ang sagot niya sa akin ay ganito. Sabi niya, it's already being done. Wow. Sabi niya, it's already being done, and that includes raising the salary of teachers. Very nice. Yes. All right. Okay. Ang ganda ng balita yan. Magandang balita sa ating mga nurses sa mga teachers. Pero wala tayong oras dito, Mars. Pasalamat lang sana yung ating mga nag-text dito. Pero wala tayong oras, ano? Sige, pwede pa. Isa, dali. Ano pa? Wala. Meron tayo, si Dodgy Carillo nakikinig, si Camille, of course, nanonood, si Sam Lopez, yung kapatid ko, si Cindy De Los Santos, si Charlene Gutierrez, si Joycelyn Formento. Kapatid ko yan. Yan. No. So, salamat sa panonood nyo. Salamat sinashare nyo kami. Si Jersam Lopez, kasama pala sa ACRC yan, nung panahon yun. Yes. Okay, mga katoto, inyong napakinggan ang palatuntunan at your service. Hanggang sa muli nating pagdinig sa Miyerkules. Huwag niyong kalilimutan, tuwing araw po ng Miyerkules, alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi, dito sa PHLV Radio, mapapakinggan at mapapanood niyo kami sa lahat ng plataforma ng social media sa buong mundo. Kasama ang ating technical director na si Johan Saison, si Atty. Kevin Wong, co-host na si Tita Margie Gonzales, ang kasama natin dyan. At ngayon, si Manet. Wala kasi ngayon si Atty. K, kaya siya pumalit muna. Wala rin yung realtor natin, si Nora Formento, ang ating realtor dito. Okay, ito po ang inyong katotong Bing Formento kasama si Tita Margie ng PHLV Radio, Las Vegas. Ang radyong nagmamahal sa inyo sa ang sulok man kayo ng mundo. Pilipinas, aangat ka! Your service.